and Infanta. Let's do it. Yeah! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 3. Diyan. Hello, good evening mga kababayan. Nandito tayo ngayon sa ating harap ng Municipal Hall dahil magkakaroon tayo ngayon maya-maya lang ng Christmas lighting ceremony dito sa bayan nating Infanta. Ayan. Nandito na si Vice at saka si Councilor Erdol. Nandito rin si Ma'am Nabahas at nandito rin ang ating councilor si RJ Alex Maniago. Ayan. Ito po at kasalukuyan po ng hinahanda yung natin at medyo maliwanag pa naman. Maya maya lang ay makikita na natin ang ganda ng ilaw ng bayan ng Infanta. Ayan, hanggang sa may park maya maya makikita na natin yan. Okay. So, mamaya-maya guys, abangan nyo. Hi! Hi! Alright, first, sigla-sigla naman po ng ating taga-Infanta. Okay, para mas merry pa ang ating Christmas, ang ating unang araw ng Disyembre, that's here, a message coming from our Vice Mayor Honorable Virgilio F. Vallarta. Isang sigaw palakpakan po para sa ating Vice Mayor. Mula po tatang rabing at napaka-memorable ito. Parang ito lang nangyari itong event na ito. For the past several years, ngayon lang nangyari itong event na ito. Christmas lighting event. Alam niyo po, pag Christmas, di ba, ang bida dyan is ang ating poong may kapal, our Lord Jesus Christ. Kasi siniselebrate natin ang kanyang kaarawan. But on top of that, kailangan din na magkaroon tayo ng ilaw. Bakit kailangan ng ilaw? Kung saan kayo titingin ngayon kahit sa lugar, iba't ibang klase ng ilaw. Mayroon yung steady na ilaw, mayroon yung kislap na ilaw, mayroon yung patay-sindi na ilaw na sinasabi nila. So there are different kinds of ilaw. Pag Christmas po, lumalabas ang lantern or tinatawag nating parol. Ano ba ang significance ng star na yan? Alam niyo po, ang star na nakasabit sa lansangan, sa labas ng bahay o sa loob ng tahanan ay sumisimbolo ng star noon sa Bethlehem na siyang nag-guide ng ating three wise men, si Melchor, Gaspar at Baltasar, sa manger kung saan ipinanganak ang ating newborn, the Lord Jesus Christ. At bakit ano bang sinisignify ng ilaw? Ang ilaw po ay sumisignify ng victory or triumph over darkness. It also signifies faith and hope. Ang sabi nga, where there is light, there is hope. Where there is light, there is faith. So ngayon at panahon ng Pasko, it is also a season of goodwill among Filipinos during Christmas season. So again, magandang gabi sa inyong lahat. An advance, Merry Christmas. Ever supportive ang ama ng bayan ng Infanta, Honorable Marvin M. Martinez. Sa masigabong palakpakan naman po. Maraming salamat, Erling. Kahit gabing-gabi na ngayon, early pa rin. Okay, palakpakan po natin si Erling. Hello! Good evening!
aming kalusugan at kasiglahan na i-celebrate ngayon ang ating lighting ng ating mga Christmas decors dito po sa vicinity ng Municipal Hall. Salamat sa ating Panginoon sa kanyang ibinigay. Pangalawa po, gusto kong batiin ang ating mga masisipag at very supportive sa lahat ng adhikain na ating plano na makakabuti dito sa bayan nating Infanta. Sila po yung naka-front lines nang lumaban tayo sa hindi nakikitang sakit. Kitang-kita po ang dugot pawis na inialay nila para malabanan ang COVID-19 sa bayan nating Infanta. Kaya po sumasaludo ako at nagpapasalamat sa lahat ng tumulong at nakibahagi sa paglaban natin sa kinakaharap nating COVID-19. Dahil po sa ating pagkakaisa, disiplina sa sarili at pagtutulungan, ang Infanta po ngayon ay COVID-free na. Gusto nyo bang bumalik na tayo sa dating normal? Yes! Magpabakuna na. Ha? Marami pang hindi nakabakuna. Oh, kung gusto na natin at sabik na tayo, magpabakuna na tayo. Sigurado yon, babalik tayo sa normal na sitwasyon. Ni sumber ka kanutan na Santa Cruz tatak vaccination card langan. Wow! Oh, so nga agpabakuna tayo. Subukan tayo. Kailyan ay ayatek na kailyan dito'y ili tayo iti Infanta. Narigat ya gispits gayam no nakapismas. Agpababa, agpangato. So, ngayon po nandito tayo para sindihan ang ating mga Christmas lights at decors. At ngayong mga panahon din po na ito ay panahon na ng Kapaskuhan. Ngunit mayroong kasabihan na sabi nila ay araw-araw dapat ay Pasko. Okay? So sabi ni Father kanina, ang Pasko ay ang ating pagdiriwang sa kapanganakan ng ating Panginoong Hesukristo. At ito rin po ang panahon na ating ipagpasalamat lahat ng mga ibinigay na biyaya ng ating Panginoon sa mga nagdaang panahon. Nagpapasalamat po tayo sa Kanya dahil nandirito pa rin po tayo sa mga oras na ito na nagsasaya at nagagalak. So, ang totoong meaning ng Christmas ay love, pagmamahal. Sabi nila, if there is a love in the home, there is a joy in the heart. So kailangan po iparamdam natin ang pagmamahalan sa isa't isa. Dahil kung yan ang pagmamahalan, lahat po ay mauunawaan natin. Okay? So alam ko na sabik na kayo. Ready na ba kayo? Sa pagpapailaw? Talagang ready na. So kunin ko na din po itong pagkakataon na ito na magpasalamat sa ating mga board of judges na hindi nagkatubiling ibigay ang kanilang talento na mag-take sa mga parol kung sino ang mananalo. Nagpapasalamat din po ako sa mga nakilahok sa pakuntis na ito. Oh. So, itong parol making contest natin na ito, hindi ko magagawa
ito kung wala ang inyong tulong at suporta. Dahil sa ating pagkakaisa, nagkakaroon ng magandang pagbabago ang minamahal nating bayan. Adupay kung matibagak apo nga maamok nga excited kayon. Itultuloy kunton napang kami kampanya. Okay, maraming salamat po sa inyong mga palakpak at mga ngiti. Kahit naka-Christmas tayo, nakikita ko yung mga mata ninyo, ngumingiti kayo. Okay, ulit, mga minamahal kong kababayan dito sa Infanta, good evening, mabuhay Infanta, and Infanta, let's do it! Yeah! Let's do it! Maraming salamat po sa naging sama ng bayan ng Infanta, Honorable Marvin M. Martinez. Okay, tulad nga po ng sinabi niya, Infanta, let's do it! Okay, so isa po sa mga talagang hindi ko rin makakalimutan na sinabi ni Mayor, ngayon lamang po when we face the pandemic, lahat po ay nanibago. Ngam po Mayor, ay dati may isa lang nga po mga baliw. Dahil panagayat at patuloy na pagbibigay ng magandang serbisyo para sa bayan ng Infanta. Muli po, isang masigabong palakpakan naman po para sa ating Municipal Mayor Honorable Marvin M. Martinez. And now, okay, ready na po ba ang lahat? Are you sure? Okay. Ready your folks? Hiling ko lamang po yung ating pong mga to our Municipal Mayor and also to our Sangguniang Bayan members na kung pwede po ay dito po kayo para nang sa ganun po ay lahat ay nakaharap doon po sa ating munisipyo. Yun lang. Again, Yun lang. this is the 21 Christmas Yun lang. lighting ceremony in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 3,
ikot po ang ating mga judges para po dun sa final judging dun po sa ating mga